Hi guys! Magandang buhay. Ayan, hapon na po ngayon. Hapon na ngayon. Ayan si Dana. Sumunod lang ako dito. Ayan. Ayan, ito yung black beans natin na na-upload ko nung mga nakaraang linggo. Ayan na yung updates niya. Pwede na natin siyang i-harvest. At dito naman sa katapat, ayan na yung, dito tayo nag-harvest ng ating taro roots. Ayan, malinis na siya dahil tapos na tayo nakapag-harvest dito. Ayan. Ayan, dito kami ni Dana, mga ilang linggo tayo nag-harvest dyan ng ating taro roots. At dito, ito yung dalawang linya na to, iniwan natin to dahil ito ay gagamitin nating pangbinhi. Ayan. Ito naman yung binhi na itatanim naman natin sa sunod. Ayan. Ayan, ito na yung update natin sa ating taro roots at wala na tayong nakikitang taro na i-harvest natin dahil ay i-harvest na po natin lahat at ito ay mga binhi na. Kaya hindi na natin yan ha-harvestin. At ngayon naman, nandito tayo sa ating black beans. At ayan, nandito si Dana, nauna na. Ayan, pagod na pagod na. Okay. Ito saan do kumade kyo wa? Zenbu? Zenbu motte kairu? Ayan, dikiru tokoro made. Kyo made dake. Zenbu waranai ne. Hai. じゃあ、始まりましょうか。Okay. Ayan o. Sige, magsimula na kami guys. Ay, ako lang pala. Kuchi. Yeah. Ayan, natapos na namin ni Dana. Dito at saka dito, natapos na. Ngayon naman, doon. Ayan. Yun yung mga naiwan. Ayan, dadalhin na naman ni Dana papunta sa sasakyan. Ayan, Sunday po ngayon guys. Ayan, it's Sunday. Farm day. Ayan. Medyo makulimlim ang panahon ngayong linggo na ito. Pero hindi naman siya uulan. Pero next week uulan ng snow sa Japan. Kaya minamadali nating liligpitin to para naman mailagay natin sa ating sampayan at patakpan natin siya ng blue seat. Ayan, kaya hindi siya pwedeng hayaan na lang natin siya dito. Pag nag-snow na, kasi nasasayang lang din. Kaya kailangan mailigpit natin to. Ayan, konti na lang. Ayan si Dana. Okay, keep on watching.
いらないね。昔はもうハサミパッパッパッパあったけど。うんハサミ。あ、いらない、もう乾いてるから。うん。Uy. Ayun guys, sinatid ni Dana yung natapos na namin. Ayan, nandun yung sasakyan. Okay, dahan-dahan niyang hinahatid. Ayan, malapit na mapuno. Yun. Ay, utosan ng tita. ありがとう。終わったよ。 Bata? Ay, kansya-kansya. 感謝感謝。 Kansya-kansya. Ayan guys, malapit na matapos. Ayan, medyo makulimlim na. Mo, yugata desu ne. Mada di ba na ka? Mo, gujimai. Ayan. Ayan. Mag-aalas 5 pero medyo madilim na. Ayan, makulimlim na. Ayan, pauwi na kami guys. Ayan, tapos na kami. Ayun na yung sasakyan natin, puno na. Okay, thank you for watching. Maraming salamat. Bye-bye. Hi, Nina, bye-bye. Bye-bye. Utosan, bye-bye. O, ini. Hasiteru. Ue. Dito, asoko? Asoko? Ayan, doon siya. Ayan. Okay, dyan si Hipag yan guys. Ang mabait kong Hipag. At dito naman kami ni Dana. Dito kami ni Dana sa sasakyan. Yan. Pauwi na kami. Pauwi na tayo. Okay, pauwi na tayo guys dahil natapos na tayo doon. Ayan, yung black beans natin at saka yung taro roots natin ay natapos na nating i-harvest doon. Ang naiwan na lang ay yung mga binhi natin sa taro. Yan, dahil ay itatanim pa natin yan. Mga ilang buwan magtatanim naman tayo ulit, okay? Ayan, mga pangilang balik-balik na rin yan. Okay, uwi na tayo. Ush. Ush. Let's go, let's go. Yan, may sapa. Okay. Osa, otsukare-san. ありがとう、ありがとう。 Okay, bye-bye.